Ear signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makarelate so be open-minded. Sa mga hindi po po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video at sa mga nice naman po mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay? Tingnan po natin kung ano yung mensahe para sa sa'yo. We have, we have release, surrender, and purge. Ayan. So, may mga bagay po, ear signs ngayong araw na kailangan nyo nang isuko kay universe. Okay? Let's, i-let go nyo na, i-release nyo na, pakawalan nyo na po. Kasi kahit anong pilit nyo sa isang bagay na yan, sa isang sitwasyon, sa isang tao, sa isang nararamdaman, ay hindi na po makakabuti sa inyo. Pass. Ayan. I-let go nyo na daw yung pass ninyo or kung ano man yung mga ginawa ninyo kahapon na ngayon ay, ayun, iba sa inyo. Nakikita nyo kasi yung aftermath nung ginawa ninyo kahapon ngayon. Kaya, meron kayong pagsisisi na nararamdaman or feeling mo ba hindi sapat yung ginawa mo yesterday. Ayun. So, kung feeling nyo, nyo hindi sapat yung ginamaan nyo yesterday, ngayon kayo bumawi. ear signs. Ayan. Kasi, ito dapat yung pag niyo ninyo yung nangyayari ngayong araw na ito. Ayan. Clinging. Mm, masyado nga kayong, yung iba sa inyo, masyado kayong nabubuhay sa past. I mean, yesterday. ba diba? Sa halip na ina-enjoy nyo yung ngayon, hindi nyo ma-enjoy kasi nandun yung isipan nyo sa nakaraan. So release nyo na po 'yan kasi hindi na nakakatulong sa inyo hindi na hindi na 'yan magbibigay sa inyo ng growth in your signs. So tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa Gemini, Libra, Aquarius, we have comfort. Ayan, labas kay sa comfort so ninyo. At sabi naman dito sa inyo ni Archangel Azrael, I'm with you in your time of need, helping your heart to heal. So, ayan po, ask for help kay Archangel Azrael. Kung kayo ay nahihirapan, kailangan nyo talaga ng tulong ngayong araw na ito. At kung broken hearted yung iba sa inyo ear signs. So, tignan natin ano naman yung uh, blessings na pwede mong ma-receive ngayong araw. Meron tayo ditong a blessing on a home. So, yung iba, pwedeng sa bahay, kayo mismo, hindi okay. Yan. So, pwede po na ayan, kung uh, nahihirapan kayo sa mga nangyayari sa bahay po ninyo wala kayong peace of mind. Ano ba yung kailangan ninyong gawin? Di ba may release tayo dito? So, yung iba po sa inyo, kung kaya nyo talagang mag-solo, ayan, kasi iba sa inyo may ma-receive kayong pera dito. So, pag-isipan nyo po sa inyo ba dadalhin yung pera na yan? ah uh, lilipat ba kayo ng bahay? Magsosolo na ba kayo? Pag-isipan nyo your signs. Tapos yung iba naman sa inyo, kasi we have a blessing on a home, meron po dito is pwedeng ah uh, makakabili na kayo ng bahay, makakabayad na kayo sa loans ninyo, kung meron na kayong loan, uh, ano yun? Ano yun? Loan? Home loan, ayan, kung ano man yung mga loans ninyo, ayan po. Or pwede rin na mapapaganda nyo na, mapaparenovate nyo na yung bahay ninyo. Oo, so ayan po. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you, your Signs. Trabaho. Spirit Guide, kamusta po ang trabaho ni Ear Signs? Tignan natin yung trabaho. Spirit guide. Meron tayo ditong seven of wands. Two of swords. Ayan. So, pagdating naman dito sa iyong um, trabaho, meron, kasi parang sabay-sabay dumarating yung trabaho mo dito. your sign. So, medyo nahihirapan ka. I-schedule mo Gawakan ng schedule, 'yun yung kailangan mong gawin kasi mahihirapan ka dito ano ba yung uunahin mo. Yung iba po sa inyo yun yung doon kayo nahihirapan. Ano kaya yung unahin ko dito sa mga trabaho ko? So, tignan nyo po, kayo ba yung tipo ng tao na inuuna nyo ba yung mabilis? Yung mabilis gawin, yung maigsi, yung madadali? Tapos, papunta kayo sa pahirap na level? Or kayo yung tipo ng tao na pahirap, ay mahirap muna na level? Sabi natin, level 10 muna, pababa. So, tignan nyo po kung saan ba kayo mas nadadalian dyan. Kasi iba-iba naman tayo ng strategy pagdating sa mga trabaho. Mm -mm. So, yun yung kailangan yung gawin. Kailangan dito magkaroon kayo ng parang continuity, ng consequences, ay hindi consequences, ng sequel, sequel, hindi sequel, sequence pala, <laughs> hindi sequel, sequence pagdating sa trabaho po ninyo. Para alam niyo kung ano na ba, ano na ba yung next na gagawin ninyo, may flow ba, ganun. So, tignan po natin pagdating naman sa um, negosyo. Pagdating sa negosyo, we have Page of Pentacles. Meron tayo ditong Six of Swords. Ang sinasabi sa inyo dito ni Universe, huwag kayong magstay sa isang place. Okay? I mean, sa, kunwari, sa mga clients ninyo, so palawakin nyo pa po yung inyong network. Yun yung sinasabi ni Universe. ayano masyado kayong nakikling dito sa mga clients ninyo. Pwedeng sa mga uh, current clients. Okay lang yung uh, current clients kasi kikita pa kayo dyan Pero siguro yung mga past clients niyo, 'yan. So, 'di ba, parang mga minsan lang sila bumabalik. So, hanap po kayo ng iba, palakihin nyo yung uh, yung uh, network niyo. So, alis kay sa comfort zone niyo. yun yung sinasabi dito ni Universe. Uh, uh, para masiyahan po kayo dito sa inyong business. Alis kay sa comfort zone niyo. 'Yun, yun, yun talaga yung talagang sinasabi. The universe para sa inyo. Mm -mm. So, meron din dito, pwedeng magre-relocate talaga kayo ng business. I mean, pwedeng lilipat kayo ng nirerentahan, ganyan po. Pagdating naman sa pera, we have transformation. So, pagdating sa money ninyo, Air Science, wala masyadong paggalaw, okay? Sabi natin, merong, mga, merong nadadagdag sa pera mo, pero pwedeng hindi mo siya nararamdaman. Gaano? So, pwedeng sabi na lang natin na hindi ka-satisfied, Ayan. So, we have the chariot. Pero balik... Ay, hindi baliktad. I mean, dalawa yung energy dito. Ayan. So, ato pa sinasabi sa inyo universe. Kaya, yon yung iba sa inyo, hindi nyo nararamdaman kasi hindi kayo kumikilos. Sabi nga, ay labas daw kayo sa comfort zone niyo So, even pala sa inyong, hindi lang sa business niyo even po sa inyong um, kaperahan, kailangan nyo talagang lumabas sa comfort zone niyo So, ano ba tong pinagkakakitaan niyo Ayan po. Sabi natin kung lilipat yung iba sa inyo ng bahay dyan. Basta lilipatan ninyo, magbibusiness ba kayo? o yung bahay nyo ba, uh, asset ba siya, o magiging liability ba siya. Yan po. So, yan siguro yung pinagde-decisionan ninyo dito. Tapos, nakikita ko din kasi, pwedeng may mangingibang bansa dito. So, kung sa bahay ninyo, walang may iwan. So, for some of you, kung okay lang talaga sa inyo at hindi kayo maselan, air your science, pwede nyong parentahan. So, parang ganun. Ano ba yung gagawin ninyo para mas kumita pa kayo ng pera dito? Ayan po. Or meron naman talaga, baka bumibili kayo ng property, inaayos ninyo, nare-renovate ninyo, tapos tsaka nyo pinapaupahan. So, nako, maganda talaga yan. Magandang investment yan. Mm your -mm. e signs. Oo, iba sa inyo, yun yata yung pangarap nyo magkaroon ng mga um, paupahan, mga rental business. So, tignan natin kung ano pa ang mensahe pagdating naman po sa love life. We have Knight of Swords. May natatakot mag-approach sa'yo dito, air signs. Yun yung nakikita ko na energy. Yung taong to, pwedeng gustong gusto ka kausapin, pero hindi niya magawa. Parang ito lagi yung lumalabas na energy para sa'yo. Siguro isang tao lang yun, air signs. Ten of Pentacles. Okay. Naiisip niya kasi na okay ka na, your sign. So, parang ayaw ka na niyang guluhin. So, siguro yung taong to na nakita talaga sa'yo. Oo. Kaya, ayun. Um, akala mo okay siya. Pero, siya din mismo. Hindi siya maka move forward dun sa ginawa niya sa'yo. So, we have the chaser. Oh, gusto ka nga niyang anahin. Gusto ka niyang habulin. Pero natatakot siya. Yun yung pinapakita dito. Kasi, alam mo, pwedeng yung sabi natin, kung pinagpalit ka nito, i-your signs, yung pinagpalit niya sa'yo, pwedeng pinagpalit din siya sa iba. Yan. So, pwedeng hindi sila okay. Kaya ngayon, gusto ka niyang habulin. Kaya lang, pag nakikita niya na okay ka na, masaya ka, baka sa mga pinupost mo sa social media mo, is okay ka talaga. Yan yung pinapakita mo sa mga tao. Kaya, yun, yung taong to, naduduwag na lang siya or parang, sige, hayaan ko na lang si Ear Signs na mag-move forward na. So, you should focus talaga on yourself, Ear Signs. Okay? So, ang lucky color niyo pala ngayon ay green and brown. At ang lucky numbers mo naman is 10, 7, 2, 6, and number 10 maraming maraming salamat po at mag-iingat kayo always bye bye enjoy the rest of your day